Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Give it a quick check, Metro Manila. It is now 46 minutes after 11 o'clock and welcome back right here on Love Radio's Top 10 Countdown. At eto na nga po ang pinakahihintay natin. This is what we call, of course, the Love Radio Presents dahil hindi lang po ako mag-isa dito ang dadakdak. May kasama po tayo. Hindi na po natin to patatagalin. Ladies and germs, let's all welcome right here, live in flesh. Kung Section 1 ka, sila naman ay Last Section! Welcome! Alright, welcome mga kapatid dito sa Love Radio. Siyempre, pakilala mo na kayo isa-isa. And good morning sa lahat. Ako si Kit Kurt, ang vocalist ng Last Section. Ako naman si CJ, ang drummer ng Last Section. Ayan. Okay, unang-una tanungin ko, Last Section. Bakit Last Section? Pangalan ng grupo. Sinong napakagaling na mag-isip ng ganito? Kasi pag sinabi nating Last Section, di ba? Ito yung mga ito yung mga loko-loko. Pasaway. Pasaway. Kung sa elementary sasabihin mo pa row 4, di ba? Pero pag medyo nag-high school ka na, pag Last Section, doon iniipon yung mga makukulit, o di ba? So bakit nga Last Section? Last Section po kasi si CJ po yung bumuo ng band. Tapos yun nga po, as kung ano pa yung nabanggit niya, yung teacher niya sa drums is ang banda niya is row 4. Okay. Tapos parang doon niya kinuha Last Section. Pero hindi po kami makukulit, sakto lang. Ayan. Pero di ba, ito yung maganda kasi when you create a name of a band, something makaka-relate ka agad. Oy, Last Section. Oy, siguro makulit to. Now, eto, gusto ko malaman, paano nag-umpisa yung grupo? Paano kayo nabuo? Paano nagkakilala? Originally, magkakaiba kami ng band ni CJ. Si CJ yung nag-start ng Last Section, tapos parang puro classmate niya yung kasama doon. Since magkakaiba kami ng school, okay, hanggang sa nagkatagpo-tagpo kami sa Battle of the Bands, tapos try natin magsama-sama. Hanggang sa yun, tinanggal niya yung mga luma niyang kasama. Bakit mo tinanggal? Mas Last Section daw yung pinalit eh. Hindi, may mga ganun naman na along the way, yung mga naging kasama natin sa buhay. Even in a relationship, part sila ng journey eh. Naging instrumento sila kung ano yung naging future ngayon na ano ngayong pagsasama. So, kung wala din sila, wala ding future. Parang mga ako, asawa ko, wala yung ex ko, kaya friend pa rin kami ng ex ko eh. Ayan. So, yun nga, pagdating sa tugtugan na yan, magkakilala na kayo, yan, nagkakalaban kayo sa mga Battle of the Bands. So, ano naman yung trick ng music na tugtugan? Nung simula, magkakaiba talaga kami ng genre ng music. Sila CJ, mahilig sila sa alternative rock. Kami, mga nagpa-pop pa kami noon hanggang sa nung nagsama-sama, nag-experimental kami, pinagsama-sama namin halos lahat ng genre para makreate ng new style of music. So, nung syempre lahat na naman may struggle naman to came up with the band. Syempre unang-una diyan yung ugali, nagkakaiba-iba yan eh. Iba-iba yung dynamics, may mga sumpong, may mga ganun. So far nung binuo nyo to, ano yung masasabi mo na pinakamabigat na naging yung may breakthrough kasi yan eh na tinatawag eh. So, anong pangyayari na experience niya as a band bilang grupo? Yeah, sa amin natin ba kasi nung nag-start namin nabuo na yung mismong Last Section until now. Hindi kami parang nag-create ng banding, gumawa kami ng tropahan. Okay. Since So sira ulo kayo lahat. Pag sira ulo kasi talaga nagkiklik. Bawal KJ. Totoo yan, pag lahat kayo sira ulo, magkiklik kayo. Parang wala na, parang tambay lang. Oy, pre, tumutugtog, kasali ka sa amin. Tama, ganun yan eh. Malalaman mo magkiklik pag pare-pareho kayo ng Actually, tinginan pa lang ko minsan. Pag may dumaan na chicks, tinginan pa lang. Pareho nang tumatakbo sa utak. Tapos.
Okay. No comment. Oh, yeah. so sa mga kanta na ginagawa nyo, kayo din na nagsusulat. Yes po, kami nagsusulat. Mostly ikaw nagsusulat Opo. as a Saka yung vocalist. bassist po namin si Jay. Magsusulat kami, tapos susubukan namin i-arrange yung kanta. Aha. Saka namin paparegluhan sa kanila. Aha. Saka sabay namin, okay na to. Dagdag bawas na lang hanggang sa Okay. record. Yeah. Ayan. So now let's talk about yung latest na single ninyo. Ang title ay Aking Mundo. Aking Mundo. So pwede mo ba kaming kwentuhan sa mga nakikinig ngayon about the song? Ano ba yung istorya nito? Kasi every song naman may kwento eh. Mhm. Aking Mundo, actually created siya around 2015 pa. Nagsa-start pa lang yung band, nag-focus na kami magsulat ng mga kanta. Tapos lately lang namin siya na-release. Nasubukan namin gawin yung kanta na to since yung parang yung mga sa teleserye dati nung mga 2015 era na parang laging ayaw nung parents or may laging kontra. So yung Aking Mundo is like paano pinaglalaban yung pag-ibig hanggang dulo. Okay. Yes, ang sarap. laban lang, so yun doon iikot yung kwento Yung ng song, yes. ng song na Aking Mundo. Well, ganoon naman talaga, kanya-kanyang trip sa buhay, di ba? So ngayon, sa mga nakikinig sa inyo ngayon, saan kayo may venue ba kayo na laging saan kayo laging tumutugtog or gigs or whatever, na sa mga gustong makita kayo, ma-experience yung kakulitan niyo sa tugtugan ng live? Ayan, sa lahat po ng gustong maging classmate ng Last Section, ayan. So, pwede nyo follow yung social media account namin at Last Section Official, Instagram, TikTok, Twitter, Facebook. Mamaya, may gig kami sa Kampayan Resto Bar para sa hometown riot ng Medyo Bad Boy Entertainment. Solid yung mga banda na ka-lineup, Under 18, GNU, Loco Moco, Fridge. Tas, November 30, kami muna, Rodriguez Rizal, and kita-kita tayo doon. Ayan, okay. So ako, bibigyan ko na kayo ng pagkakataon na pasalamatan yung mga sumuporta sa inyo, lalong-lalo na yung hindi nagtiwala sa inyo. Yun. Oo, kasi at sa totoo lang, malaking parte yung mga taong nagmata, yung hindi nagtiwala sa inyo. Kasi ako, personally, na-experience ko yan. Mga nagduda. Kasi ako, probinsyano ako, galing akong probinsya. Sabi na, walang mararating tong tao na to. O, ayun, huyo kayo ngayon. Hindi, para sa inyo, di ba? Nasa Love Radio kayo ngayon. Yes po, Hindi, nasa pasalamatan Love natin Radio. sila kasi naging part sila ng journey natin. Yes po. Oh, go ahead. Yan, first of all, thank you so much sa lahat ng LS family, lahat ng mga nakasuporta starting from the first day na nagbinuo namin yung band. Sa mga wife namin, mga kids, ayan, hello sa inyo. Siyempre, Warner Music Philippines, Sir Joey, happy birthday din kay Miss Mali Valverde. Yan, birthday ngayon ng kapatid ni Sir Joey. Handpick Studio na nagtiwala sa amin from the start para kunin tulungan kami. Colin Tanlin, Mike Art. Yun, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, I love wala na kayong nakalimutan? Wala na Ikaw bro, siguro. Ikaw, baka yung dati mong kasama, baka gusto. Si ano lang, yung father ko lang. Yeah. Alright, so maraming salamat. Pero syempre, hindi namin pinapakawalan dito pag walang pasample. Pasample. Ayan, okay. So eto na, ladies and gentlemen, pasample po sa atin ng Last Section. Sa mundong ikaw at ako, ang tanging panaginip na nabuo, malayo sa sakit at pagdurusa, sayang nakikita sa piling ko, di ka na mag-iisa. Yon! Thank you very much. Maraming salamat sa inyong pagpunta dito. Ang layo pa ng pinanggalingan ninyo. Yes po, Diba? Rodriguez So, Rizal. shout out sa mga taga Rodriguez Rizal. Ayan, ano bang meron sa Rodriguez Rizal na masarap puntahan doon? Wawa Dam, mga camping site. Ay, oo area. nga. Isa sa mga goal ko yan. Malay nito, baka December, makapag-camping tayo doon. Alright, maraming salamat. And once again, ladies and gentlemen, of course, the one and only Last Section. Alam ko, medyo nabitin kayo. Eto na, bibigay ko na sa inyo to buong buo. Para po sa inyo, Aking Mundo from Last Section right here on Love Radio's Top 10 Countdown. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!